Welcome back sa Let's Talk, still with Mr. Michael Chen, the president of the Vigan Elite Gun Club. Michael, balik ko sali. Do you also conduct or seminars or lectures sa mga iba? Hindi lang sa miyembro but also like for other groups? Kung may request sila, nagkakanta kami tulad tong recently o members ng Bankers Association of the Ilocos Sur pala. Kinausap kami ni Sir Danny de la Cruz kasi member namin siya. Sabi niya, can you conduct gun safety seminars for the security guards of the Bankers Association? Well, kaming nagturo sa kanila yung basic information ng safety of their firearms, their issues. Then at the same time, pinag-actual shoot namin yung mga security guard. Nalaman namin some of their guns are defective. They are guarding bangko na defective firearms. So that's the time na chinek din namin yung mga baril nila kung pwede. Nag-conduct kami ng isa dito sa Bulag. Next, tinira namin ang Abra and then Candon. Nagkaroon kami ng 3 hubs ng trainings. Ikaw, are you kumbaga parang registered to conduct seminar or train? I am a registered gun safety seminars instructor. Kaya save the safe. So pwede kami magpaano sa iyo anytime. At saka sa mga member ko, meron din mga sa gun club natin, meron din mga instructors doon nakasama. Ngayon, let's talk about yung paggamit ng baril. Okay. Sa grupo sa Vigan Elite Gun Club, may requirement ba kung anong dapat baril ang hawak or dadalhin sa inyo? Is it kailangan ba parati paging miyembro, kailangan, sabi mo, di ba, depende, pero as much as possible, ano ba dapat? Malaki, maliit, long? Kung anong gusto ng member, kung anong comfortable na gagamitin niya, doon siya magte-train. So, paano ang mga permits doon? At kayo na rin ang maglalakad ba doon? Yung wala pang baril or guns or rifles at bibili sila, we can assist. We can assist for their licensing, renewals, o kung gusto nilang mag-permit to carry, pwede rin. Sa gun club kasi may tinatawag kaming transport permit. We can transport our firearms separated from our ammunition for shooting purposes only. Shooting purpose like for competition? Competition. Ang difference lang yan sa permit to carry. Yung transport permit, you are allowed more than 50 rounds of ammunition. Ang permit to carry is 50 rounds. Pag sa transport permit, we are allowed more than 500 rounds. Bit-bit. Pero ang difference nun, unloaded sila na itra-transport. Unloaded sila. Pero yung permit to carry, loaded yun? Loaded yun. It's in your bag para bawal kasi sa kwan At pwede yan anywhere in the country yeah. Or may specific areas lang? I think permit to carry from the Firearms Exclusive Division is nationwide. Hindi ko lang alam sa mga autonomous regions. And then if pag gun ban ba, you are not also allowed to bring a gun? Or tinatago na lang yun? Pag gun ban, all permit to carries are cancelled. So malungkot ang buhay ng gun club pag gun ban. Okay, so what do you do? Ngayon, walang competition lang. Minsan, nung previous gun ban, ng team namin, nagmumotor, umiikot-ikot around the country. Yung last gun ban noon, pumunta yung team natin sa Hong Kong na Marshall. With motor? Hindi. Namasyal lang. Tapos, ngayon, ini-introduce namin yung sports of archery. Archery? Bumibili na rin kayo ng pana? Pana, yes. Okay. Ang Vigan Elite Gun Club ay may sariling firing range, di ba? We have 2 range, indoor and outdoor range. Indoor at outdoor. What's the difference between indoor and outdoor? The indoor range is inside a building. Of course. But I mean, yung range niya. Yung range niya, you can shoot your handgun in an indoor range, but not high-powered rifles. I see. Masisira yung backstop mo. Pangalawa, you have the privacy of training sa indoor range. Yung walang miron sa likod na nakikialam sa'yo habang nag-aaral ka. Pero sa basic namin, inuuna namin sila sa indoor para yung concentration niya sa target, hindi yung mga nanonood sa kanya.
Tapos pag alam niya na yung precision kasi tuturo muna namin yung safety, precision shooting, then yung skills of running at saka shooting a target while running. Doon, outdoor na yun. Kasi useless na you shoot and shoot without hitting anything. Basta napaputok na napaputok. Napaputok. At the same time na yung practice nila sa every New Year na pinuputok sa taas. Nga. Sige, para may ano pa tayo. Let's talk about the safety muna. Ito may nakuha kami, the 4 rules of gun safety, which is introduced by Colonel Jeff Cooper. So, kilala mo yan, di ba? Now, sabi niya dito, number 1, sabi niya, all guns are always loaded. Para bang consider all guns are always loaded? Consider every gun as a loaded gun. Why? Kasi karamihan sa atin na Pilipino or kahit naman any men or nakakita ka ng baril, nakalapag sa lamesa, ang unang gagawin at nasa isip natin, kunin yung baril, itutok at ikalabit. Hindi na natin alam na loaded o hindi. Mahirap na pag kinuha mo at tinutok mo sa kasama mo at na baril mo. Na di mo, sorry, patay ka na. Sorry, pumutok. Ay, patay ka na. Sorry. Yes, tama. So, ibig sabihin, di mo dapat na naman i-display-displayan. Sa atin na rin siguro na kung may makita tayong baril, huwag naman kagad hawakan. Bakit tendency yun pero lalo pag curious ka. Pero sa gun club namin, pag nakita kami ng baril, ang unang ginagawa ng mga member namin, kinukuha yung baril, pumupunta sila sa safety area or safe direction. Kunyari, walang tao at saka solid yung area. Doon nila chinecheck kung may laman o wala. Bago nila ibalik doon at laruin at tingnan. And just because these are members na which alam na nila. So, kailangan, yun din palang isa sa advantage pag ikaw isang member. Alam nila. Then, number 2, sabi dito is never let the muzzle. What's muzzle? M-U-S-S-Z-A-L. Muzzle is the part of a barrel that exceeds the bullet. Barrel, doon yung below. Bale, yung butas ng barrel mo, muzzle ang tawag. Muzzle ang tawag doon. Sabi niya dito, cover anything you are not willing to destroy. What do you mean? Kasi kino-consider namin yung muzzle ng baril mo or yung barrel mo, lahat ng pwede niyang daanan, parang ilaw na flashlight yan. Pag nadadaanan niya ito, pwede niyang sirain at mapumutok. Kaya pag nakatutok sa'yo yung muzzle ng baril, loaded or not loaded, bawal sa amin yon. Kasi pag accidentally may laman, patay yung nakatutukan yun. Kasi bawal talaga yung hawak tapos maganong-ganong ka. Kahit sa competition, bawal nga namin ibaba yung baril Kasi yung paa. Kaya nakatutok lang palagi kami sa down range. Kaya pag minsan, pag nakapanood kayo yung actual shooting sa firing range, tumatakbo kami na naiiwan yung baril. Yung katawan lang namin gumagalaw, naiiwan yung baril doon sa bundok or sa backstop. Nakaganon. Kaya pala, there's one time na may nagpaputok, binaba, as in tumakbo ata kay sinigawan yung takbuhan. I see. Okay. I'm learning. Okay. Number 3, sabi dito, keep your finger off the trigger until your sights are on the target. Kasi karamihan yan, pagbunot natin ng baril, ang tendency natin, yung kamay natin nakapasok sa trigger kaagad. Marami kasi yung nakakalabit accidentally. Kaya naka-out ka, kahit nakatutok ka na, kung di ka intended to shoot, naka-out ka pa rin. Marami talaga yung soft trigger, lalo na pag shooter ka. Mga baril namin talaga naka-soft trigger kami. Kunting pitik mo lang, puputok. Marami na rin na disgrasya niyan na tinututok pa lang, wala siyang intention na barilin, nakakalabit. Meron na nangyari yan sa Manila. Hanggang ngayon, demanda. Kilala din natin yan, na-news yan, nakakulong yung tao ngayon. Oo. Kasi no, it doesn't matter kung ang baril ay bago. Pag bago madali daw maano yung trigger, madaling makalabit? No. Compare sa medyo luma na medyo may... Ang factory setting ng trigger is more than 6 to 7 pounds trigger pull. Mabigat. Pero pag shooting gun kasi nasa trigger pull namin is nasa 2 hanggang 1.5 trigger. So that's when just magaan na siya. Magaan kahit yung strand lang ng buhok mo o tatlo patungin mo, ganun mo yung trigger, puputok yun. Kaya tama kasi baka there are tendency kasi nagugulat ka rin. Nagugulat. Lalo na pag may competition, napuputukan doon, ikaw na lang pag bigla may pumutok, makakalabit mo din. Tama ka. Sige. Yung pang-apat before we pause for a break, sabi niya, be sure of your target and what is beyond it. What do you mean by this? Kasi karamihan ng mga mahawak ng baril, let's say, di nila alam yung power, the respect of the gun.
Ang isang bala natin sa caliber 45 at saka 9mm, nagta-travel yan ng more than 1.5 kilometers. Itong dadaanan niya, pwede niyang sirain kahit anong malagpasan niya. May nangyari yan, nagiinuman yung mga lalaki at naglagay sila ng isang lata. Gustahan sila, tamaan niya yung lata. Binaril na itong lasing, yung lata. Ang galing nga natamaan. Hindi niya alam, sa likod, nandun yung bahay kubo nila, tulog yung tatay niya. Pagtingin nila, patay na yung tatay. So tumatagos yung bala. Tumatagos kasi ang bala. Kasi nga dahil metal yan. Kaya kailangan, kung magta-target ka, make sure na yung target range mo ay talaga... May magbabackstop na hihinto yung bala mo. Kailangan ba ang firing range is really bundok? Or ano ba dapat? Kailangan ba bundok? Or a semento? Or... Pag semento kasi yung bala mo nagre-ricochet, bumabalik. So karamihan doon yung pwedeng niyang absorbin yung bullets. Like, minsan yung mga ibang gun clubs sa Manila, naglalagay sila ng mga kahoy na troso-troso na. Yung mga iba goma na may sand. Pero ang pinaka-natural backstop is yung mountainous. Para doon siyang pumapasok ng bala. Mountainous na ano talaga siya, lupa. Pag bato nga, nagre-ricochet din eh. May posibilidad na. Okay, sige sir, dyan muna kaya tapos sa pag-usapan din natin yung mga iba pang firearms kung paano magtago ng firearms. Okay? There you have it. At least you know the force safety kung ano ba dapat ang gawin mo kung ikaw may baril. Yung nabigay namin na 4 na yon at mamaya i-recap namin yan. Sa pagbabalik natin, tanongin naman natin si Michael, paano nga ba magtago ng isang baril? Sa pagbabalik po yan ng Let's Talk.